Hello guys, this is Mama Jovz. Ayan, nakita nyo naman kanina ha, at maulan dito ngayon sa Baguio. So for today's video, magluluto ako ng sotanghon noodle soup. Kasi once na naulan dito sa Baguio, it means malamig. So kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ipiprepare ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong chicken breast, sotanghon, repolyo, carrots, celery, onion leaves, buyas, bawang, at luya. Gamit din tayo ng annatto seeds, chicken cubes, black pepper, patis, oil, and salt. So, start na tayo magluto guys. So, ngayon guys, papalambutin natin tong ating chicken. Ilalaga natin siya. At pagkatapos niyang mailaga, tsaka natin siya i-shred. So, yan. Naglagay ako ng laurel at yung chicken. Nilagay ko na rin. So, hintayin na lang natin tong lumambot para ma-shred mamaya. At mag-start na tayong mag-isa. Check na natin yung chicken. Ngayon, luto na itong chicken. Pwede na natin itong i-shred. Ayan. Tanggalin muna natin yung chicken sa kaserola. Pati yung laurel. Ayan. So, ngayon guys, itong stock na to, ito yung magiging pang sabaw natin mamaya sa noodle. So, maglalagay ako ng annatto seeds. Yan. Kukuluan ko muna siya ng mga 3 minutes uli para kumulay. I-shred ko muna yung chicken. Tapos, after nun, mag-start na tayong mag-isa. So, ngayon, mag-start na tayong mag-isa. Lalagyan ko na ng oil. So, ilagay na natin itong luya. After ng luya, lalagay na natin itong garlic. Hihintayin natin mag-golden brown itong garlic. Then, next natin itong onion.
Then next, itong na-shred na nating chicken. And then next, ito, chicken cubes. Lalagyan na lang din natin siya ng black pepper. And next, patis. So, isasangkot siya muna natin to ng maigi sa patis. Tatakpan muna natin. Ayan, check na natin. So, yan, nasangkot siya ng maayos itong chicken. So, ang next natin, ilalagay na natin itong pinaglagaan ng manok kanina. Ayan, ilagay na natin yung stock ng manok. Ngayon, ang next, ilalagay na natin itong carrots. At itong celery. So, lalagyan na rin natin siya ng konting onion leaves. And then, itong repolyo. Hihintay na lang natin itong kumulo, guys. So, yan, na-mix na natin. Ngayon, ang susunod natin ay itong sotanghon. Hintayin na lang natin siyang kumulo, guys. Itong sotanghon, guys, binabad ko na siya kanina pa sa tubig. So, mabilis na lang din itong maluluto mamaya. Pagkulo nito, guys, luto na ito. Ayan, hintayin na lang natin siyang kumulo. And, takpan muna uli natin. Nga pala, guys, naglaga na rin ako ng itlog para ilalagay din natin sa ating sotanghon. Ayan na, guys, check na natin kung luto na ang ating sotanghon. Ayan. Okay na to. So, dadagdagan na lang natin ng salt. Yan, luto na ang ating sotanghon. And then, i-add na natin yung boiled egg. So, yan na, guys. Luto na ang ating sotanghon. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share, guys. Bye!